Oo, sir, sobrang ano talaga, ang hirap ng sitwasyon namin mga tricycle driver dito sa Lawag dahil ah, talagang kung tutusin hindi na namin kaya talaga yung presyo ng gasolina eh. Okay, bakit niyo nasabi sir na hindi niyo na kaya itong presyo ng gasolina dito sa Lawag City sir? Bilang isang tricycle driver ng Lawag, nakikipasada lang ako, binaboundarihan ko ng 250 per day yung tricycle na pinapasada ko sir. Yung kakapiranggot halos minsan hindi naman totally halos araw-araw na malakas ang kita eh. Lalo na ngayon, yung halos kalahati ng ng kinikita ko napupunta lang sa gasolina, sir. Mhm. Mhm. Okay. Mapagkasya pa ba yung kita nyo maghapon? Ngayon, tumaas na yung presyo ng produktong sampat ng mga petroleum products, sir? Ah, kung para sa akin lang sir na nakikipasada, talagang hirap na rin ako sir dahil hindi nagkakasya yung naiuuwi kong kita ko para sa pamilya ko sir eh. Hmm? Okay, bakit mo naman nasabi sir na hindi mo na mapagkasya yung kita nyo? Yung pag namamasada kayo? But may anak pa kayong pinag-aaral at ilan po kayo sa pamilya? Apo Greg. Oh, may dalawa pa akong anak na pinag-aaral sir sa elementary. Pagkatapos kung saka may hindi ko naman kinakaya sir may mga binabayaran pa tayong mga pagkakautang diyan. Kaya yung kinikita ko sa isang araw, halos naka-budget sir. Pero ngayon talagang hirap na hirap kasi wala na sir, hindi na napagkakasya. Mhm. Okay. Nung hindi pa nagtumaas ng presyo ng gasolina sa ngayon sir, tumaas na yung presyo ng gasolina, magkano nang kita nyo ngayon? Magkano nang inuuwi nyo na ngayon? Apo Mr. Greg? Tulad ng sabi ko sir, hindi naman halos araw-araw malakas ang kita. Minsan talagang yung kukunti lang sir yung pinagkakasya lang sir yung kinikita. Kaya lang ngayong tumaas ang gasolina, halos yung example sir, kikita ako ng 300 sa isang araw. Yung yung kalahati ng 300 ko sir napupunta lang sa gasolina. Wala na yung dati kong yung dating kinukonsumo ng tricycle na gasolina sir halos nagdoble. Hmm. Okay. Sir, nung isang araw, yung presidente nyo ng PETAL, si Mr. Martin, ay gusto niya yung tumaas yung singil na pamasahe dito sa lungsod ng Lawag. Pero ng gobyerno, lalo na ngayon, ng social welfare, inatasan ng local government unit na magbigay ng subsidy na 5,000 pesos. Pero sabi ng presidente yung sa tricycle, ay mas gusto nila na taasan ang singil na pamasahe. Para sa inyo, sir, as a tricycle driver. Para sa akin sir, naka-neutral lang naman ako kung ano yung gusto ng mga PETAL officer sir. Ako bilang member lang, susunod ako. Pero para sa akin sir, mas okay na sa akin yung fuel subsidy na lang sir kasi naaawa rin naman ako sa mga pasahero namin tulad ng mga sir, mga estudyante. Hindi naman lahat ng tulad na sabi ko, hindi naman lahat ng estudyante mayaman. Meron din mga kagaya namin na talagang ipinupursige ng mga magulang na kahit gaano hirap nila sir mapag-aral lang yung mga anak nila. Yun lang ang para sa akin sir. Okay na sa akin yung fuel subsidy dahil nakakaawa naman kahit paano nakakaawa yung mga pasahero namin kapag tinaas yung pamasahe. Tulad na ngayon, tulad na ngayon sir, may anak ka rin na nag-aaral, Apo Mendez. Dalawa yung elementary ko sir, may grade 5 at saka may grade 2 pa ako. Na pinag-aaral ko. Yun ang ano ko rin sir, siyempre naka-neutral ako sir. Okay. Sir, sa ngayon, ano po yung masasabi ngayon?
Okay. Sa ngayon, sir, ano po yung mensahe nyo po, lalo na po sa gobyerno po natin, itong pataas na pamilihin? Po Mendez. Ah, para sa mga in behalf sa mga kagaya kong tricycle driver na nakikiusap po ako, nananawagan po ako sa ating mahal na Pangulo na Ferdinand Bongbong Marcos na ano na lang po sana nila yung tawag dito, pakiasikaso na lang po nila yung kung ano pong nararapat para sa aming mga driver at pati na rin dito sa mga local officials dito sa Lawag City. Sana po madaliin po nila yung pagbigay sa amin ng mga fuel subsidy para naman po maibsan ng konti yung hirap namin, sir, sa pamamasada. At ang masasabi ko rin naman po sa mga kagaya kong tricycle driver, tiis-tiis lang tayo mga katoda. Makakaahon din tayo. Matatapos din tong problema natin. Yun lang po. Maraming salamat, sir. Maraming salamat, Mr. Greg Mendez. Mabuhay po kayong mga tricycle driver. Maraming salamat, Mr. Mendez. Maraming salamat din, Sir Roger.